Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back again mga kabisyo, kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon at 10:21 PM, babasahin na nga po natin ang mga binahaging thoughts, comments, violent reaction ng mga kabisyo natin na nakinig sa istorya ni Ray. Si Ray na ayaw daw sa isang situationship dahil pang long-term relationship daw siya. Sino nga naman, di ba, ang gusto sa short-term lang? Sino ba naman yung gusto lang na pang 3 oras lang? Wala naman, di ba? Siyempre, ang gusto naman talaga natin at hinahanap naman talaga natin sa buhay natin is yung long term. Yung makakasama natin lifetime. Di ba? Wala mang forever, pero yung makakasama natin hanggang pagtanda natin, hanggang sa dulo ng huling hininga natin. Yun naman talaga ang pinakamaganda. Aminin man natin o hindi, minsan, yan man ang hinahanap natin pero ang dumadating sa atin yung mga taong gusto lang ng short term. Yung taong hindi sigurado sa nararamdaman nila sa atin. Yung taong nagpe-play safe, ayaw ng label pero gusto ng tsuktsak chenes, di ba? Gusto parang mag-shota kayo, lahat ng ginagawa na mag-boyfriend, girlfriend o mag-asawa, gusto gawin nyo pero wala kayong label. Ano ka, maswerte? Pero hindi naman porket may label kayo, ay safe ka nakabisyo sa mga taong mapanling lang. Diba? Kaya nga dapat kilalanin mo mabuti ang taong pinapapasok mo sa buhay mo at pinapapasok mo sa'yo. Basahin na muna natin kabisyo yung mga binahaging komento ng ating mga kabisyo dito sa ating Rocky's Secret Files with Titan Jello na kwento ni Ray. Sabi ni Darwin Rosel, "Hi DJ Rocky at Titan Jello. Siguro si Ray nag-assume na mahal din siya ni Vern. Pero hindi pala. Parang ang trato lang sa kanya ay as a friend lang ito. Talagang masakit na reality, no label relationship. May isang tao na mahuhulog ang feelings niya sa taong iyon. Pero yung isa, iba ang trato niya sa kanya." Kumbaga, kung papalinawin natin yung sinabi ni Darwin Rosel, totoo naman na may isa talagang mahuhulog sa ganong sistema o sa pag-uusap na, situationship lang tayo, walang mahuhulog. Imposibleng wala. Meron at meron. Baka nga ikaw ngayon yung nakikinig na yun eh. Yung nabiktima na walang magsiselos pero ikaw yung unang nagselos. Sabi naman ni Jovert Vertudaso, para kay Ray, tama yung ginawa mo na mas pinapahalagahan mo yung respeto. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabitino at salamat. Happy birthday kay Leb Viana. At sabi niya pa dito, hindi niya pa daw nakiklaim yung panalo niya. Claim mo na sa Love Knows No Boundaries natin dito, magpalista ka dito. Yung pangalan mo nandito. Sabi naman ni Charles Sancho, ako rin naman, Titan Jello at DJ Rocky,
Gusto ko rin ng long term, pero yung gugustuhin kong long term, yung kayang panindigan yung relasyon namin at hindi nag-iisip ng mali siya. Hindi yung nasa situationship tapos wala kang karapatang magalit at magselos. Situationship pang nalalaman. Ano to? Situationship pang nalalaman. Okay. Batuhin ko kayo ng bato eh. Charot with harot. Uy, linya ni partner yun. Marami pa po nagpapadala ng mga kanilang komento pero kulang na po ang ating oras. Mga kabisyo, maging babae, lalaki o parte ka ng LGBTQA+, deserve mong mahalin ng totoo. Deserve mong mahalin ng buong buo. Dahil lahat ng tao dito sa mundo na to ay deserve ng totoong pagmamahal. Mahirap man mahanap yung tamang tao sa buhay natin. Pero wag mo pa rin kakalimutan na magmahal ng totoo. Kahit ikaw yung laging nasasaktan, kahit sasabihin, halos mapasabi ka na sa sarili mo na bakit ang unfair ng mundo? Bakit kung sino pa yung taong nagmamahal ng totoo, siya pang sinasaktan nito? Totoo naman, wala tayong magagawa eh. Pero wag na wag kang mapapagod magmahal. Walang mali sa tama at tapat magmahal. Darating ang panahon na makikilala mo rin ang tamang tao para sa iyo. Siguro kaya hindi mo lang natatagpuan sa ngayon dahil inihahanda ka pa sa tamang oras at panahon na makikilala mo yung tamang tao para sa iyo. O minsan, ako nga may paniniwala din ako kabisyo na siguro kaya hindi pa natin natatagpuan yung tamang tao sa buhay natin. Bakit? Kasi hindi niya pa nare-realize sa sarili niya na dapat magpakatino na siya. At dapat makilala ka na niya once na matino na siya. Di ba may mga kwento nga na yung asawa ko, alam mo, dati babaero yan. Daming chicks niyan. Pero yung nakilala ko, nagbago na siya. At grateful at thankful nga ako dahil yung panahon na nakilala ko siya, nagbabago na siya yun eh. Kapag iisipin natin, kaya pala hindi pa natin nakakatagpo yung tamang tao sa buhay natin dahil siguro nandun pa rin siya sa proseso na inaalam niya muna na dapat na ba siyang huminto sa mga bagay na to. At once na ma-realize niya na yun, doon na kayo pagtatagpuin. Sa mga kabisyo, lagi nating tatandaan, walang mali sa taong nagmamahal ng tapat at tama at totoo sa kanyang partner. Maging masaktan man siya o gawan man siya ng pagkakamali, hindi mo na pagkakamali yun at hindi mo na pagkakulang yun. May tao lang talaga na hindi marunong makontento at hindi kayang mahalin ang katulad mo na long-term relationship ang gusto. Huwag kayong magmamahal at sinasabi niyong nagmamahal. Huwag kayong magsasalita na nagmamahal kayo kung hindi niyo naman kayang panindigan sa gawa ninyo. Kabisyo, kung meron kang kwento at gustong ibahagi, maaari ka magpadala sa rakitera@gmail.com para may isang araw na baka yung kwento mo naman na mabasa namin dito. Kabisyo, susunod na po ang ating top secret at maaari na po kayong tumawag sa ating numero na 0916-529-5595.
Bukas na po ang ating Viber line upang makatawag ka sa ating numerong 0916-529-5595. Ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Muli po ako magbabalik at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod